kuminsin. Kaya ka ano? Oh. Hi. Hello. Morning, Good morning. Ang bait ni Sano, nagwawali sa pila namin guys. Yan, Good morning mga kapuso. Ah. wala na yung TV Patrol, BSBN, wala na. Wala na. Kapuso na. Kapuso na. Hi guys, good morning. Gising na naman ako ng maaga guys kasi bibiyahe na naman ako. Yung klase ng buhay ko na kailangan maaga pang gising guys eh. Oras natin ngayon guys, alas 4. Yun mo ngayong oras day? Alas 4 na talaga? Alas 4 G's. Ng madaling araw guys. Yan. Kakape muna ako. Ito yung almusal ko guys, oh. Biskuit. Binili. Oh, matumba. Yan guys, oh. Dati, ano yun, pandesal. Yan. Ngayon naman, biskuit. Ano pangalan ng biskuit nito, day? Ha? Ha? Okay ka natin. So guys, oh, di ba pangalan nito guys na biskuit? Yan oh. Pinili ka po ng asawa ko to guys eh. Mga flavor niya guys. Yan. Pangalan nito Maximi. Ano Maximix? Ribisco Maxi Mix. Ribisco Maxi Mix. Yan guys, oh. Kita nyo ba guys? Yan. Parang baliktad yata na ya. Maxi Mix. Basta Maxi Mix lang ito guys. Yan. Ilang buwan natin ito ilang buwan natin ito gamitin. Ayan. Ayan guys. Ayan. Yan. Yan na yung biskuit nyo guys. Yan ito. Ito yung almusal ko ngayon. Tapos nito guys, maliligo. Kailangan talaga maligo eh. Kapit kayo. Baka tapos ito maligo na. Hindi naman pwede yung maliligo. Baka may putok. May kayo pasahero, magreklamo yung pasahero. Diba? May yung gagawin niya gano'n. Kasi puti niya lang. Patawa yung kumakain ito. Oh, gagawin. Yun yung mga flavor niya. Ito pang bata to dyan. No? Yung mga ibili sa asawa ko para daw pag umuwi yung buhay ko, meron siyang kasi gusto niya itong mga ganitong biskuit kasi ang tamis naman nito pala, solid flavor pala yan. Naman ano yung lasa nito dyan? Strawberry. Strawberry para to guys. Tama lang yung tamis niya, hindi ka matamis. Medyo ano siya, malutong. Naman. Para siyang ano para siya guys yung ano yung ba yung ano dahil yung ba yun? Yung pang ano sa holster? Skyflex pala guys, yan. So, tikman natin.
siya ng kunti. Ito talaga sa. Kaya mabilog to. Ano naman lasa nito? Ito naman guys, yung walang lasa nito, titikman ko muna. Magtamis siya ng kunti, tapos parang maalat-alat ng kunti din. Nagalo yung alat na medyo matamis. Masarap siya guys. Sarap. Ito lang chocolate flavor. Matamis talaga. Parang hindi matamis masyado. Tamang-tamis lang. Pero dito, sarap siya. Gusto ko to. Ang lasa. Iba yung palang lasa nitong malaki-laki. Ang gato. Iba yung lasa. Lasa naman niya. Matamis talaga siya, may gatas. Matamis. Tama lang tamis. Hindi masyado matamis. Pero maramdaman mo talaga matamis siya. Yan. Maramdaman mo lang matamis. Ito naman sobrang tamis. Ito guys. Type to, hindi ko type. Ito lang. Lama lang tamis niya. Yun yung yatang flavor niya yan. Yatang flavor lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na flavor guys. Ayan. Ito lasang Skyflex. Ito tama lang yung tamis niya. Ito chocolate flavor, sobrang tamis niya. Ito naman strawberry. Wala mawari yung lasa nito. Lasa nito. Ang tamis din siya, pero hindi na masyado. Kasi guys, mayroon pala siyang palaman sa gitna. Ayan. Yan. Ang hilig sa mga bata to eh. Mga bata nito mahilig nito. Ito naman, naghalo yung alat sa katamis. Ito. Yung nagustuhan ko kanina, medyo matamis. Tama lang yung tamis niya. Tama yung timpla niya. Okay guys, ganda na muna tayo. Pagkatapos ito magkape, maliligo pa ako. Hi guys, tapos na ako nagkape. Yan. Maliligo na ako guys, pero sa habang di pag maligo, linisan ko muna yung gulong na napulot ko sa daan. Kaya ikakabit ko na mamaya. Sa banyo muna tayo guys. Yan. Dito na tayo sa banyo. Linis muna tayo sa gulong. Kasi marumi yung gulong guys eh. Kailangan din linisan para naman kahit luma siya, mukhang bago naman siya. Lapag muna kita dyan ha. Bago matumba. Guys oh.
Signalin guys kasi hindi ko nakakali. Oo, kahirap. Buhay ngayon, panahon ng COVID-19. Walang biyahe kasi. Sobrang na talaga. Pangkain-kain lang. Bayad sa tubig. Ilaw. Kain. Talaga. Sabi, wala. Sabi. Guys, na. Medyo malinis na siya guys. Buwang sa loob. Okay. Sabihin ko na to. Guys, sabihin ko na to ngayon para mamaya kakabit ko na. Alright guys, maliligo muna ako. Bye. Hi guys, tapos na ako naligo. Gwapo na oh. Pogi na. Okay. Ito naman ang inumin ko guys. Ito yung panghuli talaga. Pangalan nito dahon ng sarpentina. Yan guys oh. Yan. Yan nyo guys. Yan. Ito yung huli kong inumin bago ako alis. Para magbiyahe na. Inumin ko na. Guys, yan, tayo tubig. Lag na. Sarap pa eh. Pwede kayo mapait yung dahon na nyo, no? Day? Alis na ako, Day. Ha? Alis na ako, guys. Ano, buti mo? Ha? Yung buti. Diyan lang yan. Wala tubig eh. Okay guys, alis na ako. Daday, kay gulong. Hindi ko kaya bitbitin to. May bag. May jacket. Jacket ko. Alis na ako guys eh. Yup. Alis na ako. Tapos bag ko guys. Lagyan ng gamit. Hirap naman. Ito na lang sa kabila. Suot ka dyan. Yan. Up. Yaday. Yan guys, yung gulong guys. Yes, so. Dadalhin ko na.
Aday, babay na day. Buksan mo nga day, pinto. Uy, balik ko pala. Pakiano nga siya dito, sa likod. Hindi, yan ako dyan. Tara nga, baka magliko-liko. Naliko-liko lang ako. Okay, ayusin ko na lang. Tama na. Okay, ayusin ko na lang yun. Okay na. Okay. Alis na ako guys. Ay siya, sumapit. Ayan guys, wala pang tao sa labas. Madilim pa. Ayan o. Day, mabay na day. Alright guys, dito na ako sa pilahan namin. Sergeanter guys, kararating ko lang. Mamaya guys, ikakabit ko na itong gulong natin. Ito yung gulong ko na luma na dala ko kanina doon sa bahay, galing sa bahay. Sarado pa ngayon yung vulcanizing, kaya mamaya ko pa ito ikakabit. Yan, papakita ko na lang sa inyo mamaya guys pag kabit ko na. Alright guys, yan o. Dito na ako sa pilahan guys, kararating ko lang. Yan. Sano? Bait mo! Ayan si Sano guys, oh. Nagwawalis, oh. Wala kasi kayong kuminsin. Kaya ka Sano, oh. Oh. Hi! Hello! Morning, Good morning! Ang bait ni Sano, nagwawalis sa pilahan namin guys. Yan, Good oh. morning mga kapuso! Wala na yung TV Patrol, PSPN, wala na. Wala na! Kapuso na. Kapuso na! Ayan si Sano. Nagwawalis. Aywa, yan. Okay guys, dito na ako.